Hello, welcome ulit sa live stream test. At ang gagamitin naman natin ngayon is Oppo A74 5G. At ang gagamitin natin internet connection, tatry lang natin data. So 5G mobile data po ang gagamitin natin sa ating live stream. Yan natin kung okay na to. At ito ang ating settings habang naglalaro. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ang outline at shadow. Okay, 5G mobile data lang to. Ba't di ko malak? Nakalak na. Ay, no. Saan tayo dun? Ay, mali. Bakit ko pala inagawan si Aldog? Sabi na ba nagalit eh. Epal. Nagawan ko ng minion. Mali. Tago. Akin yan. Putik, wala pa akong Our turret is under attack. yun lang. Putik. Tama mga nag-abangers lang. Oy! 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 Putik. Enemy has slain the turret. Putik yan. Yan. Siyempre kailangan natin tumalon. Hindi ba pag nagbablog ka, minsan tumatalon ka. Ay, talo ko dito. Ultra steady. Botek, ba yan? Wala tayo sa focus ha. Yan, meron tong Redmi Note 10 Pro. Oy! Tama ko. Bobo gaming na ako dito. Hindi ko nga tiniting internet kahit bobo gaming ako. Ay! Ay! Tambay ka pa dyan. Harap na ako sa inyo. Oy! Oy! Oy!
Sorry kasi namali ako ng basa. Back up. You have slain an Legit. enemy. Baka gusto nyo mag-push. Ano nga mag-push kung hindi mo ma-push? Oh, yung nana dun ha. Oy, ako pa nga yung nakuha ni Kuya, maswerteng nanalo. Three. Our inhibitor turret is under attack. Ally has been Our turret has been destroyed. Uwi! An enemy has been slain. Bahala ka dyan. Yung AMOLED. Dito sa A74, rinali sila yung AMOLED. Naging IPS. Oy! Teka, may gano'n tayo. Ay, mali! Marketing yun. Legit! Uy, nakuha ko pa. Kaso namatay. 5G na AMOLED. Kaso medyo pricey na yun. 5G pa ba ako? Nakita, parang nag-yellow ping ako. Oh, paano ba yan? Pupush kami ha. Pupush kami. Uy, kung kayo lang nagpupush, doon kayo magsusurrender ang mga unggoy. Paano ba yan? Boom. Hindi ka na... Push nyo na! Paunahan na lang! Paunahan na lang! Pareho kami nag-push paunahan. Munti ka pa kami mag-surrender. Buti na lang, di pala kami nag-surrender. Ako pa papuindot ng surrender eh. So ayun mga ka-J-Vlog, nakita nyo naman solid talaga ang 5G sa live stream. Napakaganda nung ping natin kung makikita nyo. Partida yan kasi nung naglaro kanina ng ibang smartphone gamit, 4G lang ang gamit ko, naglalag tayo. Tapos yun nga, gumamit ako ng network boost para gumanda yung ating internet connection para maging stable doon. Pero in case dito sa 5G ng Oppo A74, mobile data lang ginamit ko sa live stream, okay na okay siya mga ka-J-Vlog, napakaganda. So smooth din so far yung paglalaro ko ng ML dito sa smartphone na to. Powerful din of course yung chipset na ma-offer niya, yung Qualcomm Snapdragon 480 5G.